Hmm? Lagi tinggal gini mga patunggan no ah. Kami now bicara kemati. Ibig. Oh, so nice guys. Okay, come here and enjoy swimming here on the beach. Duck on the beach resort. Wow. Ito guys, ito yung cave. Say cheese! Hi ate! I'm here! Yes. Dala na ko. Isa na kasi. Oh, my God. Ano si ate? Gito ko na ate? Wala. Ano siya guys sa Dap Resort. Dap under resort. Now abandonized, need to repair. Tawag ko yung number. Madali man makontak yung number. Kaya makuha mo ng bato ha, dahil ka karon. Turas gilid, bato. May bato niya, banda ka ng bato. Ay bato. Ay bato, nagamo tagdangan. Pero kilid ba sa bato? Mga kanino. Sila no, iyan. Iyan magi.